kamay nila ay umilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman lang gagawin. Pinamasdan pati pagtulog mo. Kagabi napupuyat ng iyong nanay sa pagbilan ng gatas ko. At sa mga namoy ka lang kinang iyong ama, tuwang-tuwa sa'yo. Naipalagi ka na, nais mo'y maging malaya, di na sila payag walang magagawa. Ikaw ay biglang nagbago. Naging matigas ang iyong ulo, ang payo nila'y sinuway mo. Di mamalang inisip ang kailang ginagawa para sa'yo. Bakit ang nais mo'y masinadalaya? Di ko sila pinapansin. Maaalam, ang landas mo'y nalikaw, ikaw ay nalulog sa masamang bisyo. At kung naman nilakita na kung inanlong Buluwa ang tanong na nakapatagay. At ang iyong mga mata'y biglang lumuhan, di mo napapansin. Magsisisi at naisip mong malaman mo, ika'y nagkamali. Magsisisi at naisip mong malaman mo, ika'y nagkamali. Sige po, salamat. Iwan sa Diyos ang buhay. Ikaw ako, tanging damlaman. Di ka ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ibigay ako na ako'y isilang. Pagkat tao ay mayroon dahil Malakas ang puti. Dahil dinig-dinig na maganda. kundi ang tao, Diyos ang pinagay. Kung hindi ako umibig, kung hindi ko mabigyan halaga ang buhay na ang
ko tatal sisigaw pangalan mo. Iisipin na lang pa kibratan ito. O bakit ba kailangan pa ang umalis? Pakiusap ko, huwag ka lang lumis. Tayo'y mag-usap, teka lang, tayong ito. Huwag mo kong iwan na ayusin natin ito. O dahil sabihin na ayaw na, pero pinag-isipan ko ba? Lapit ang lapit, akala lapit, laya, pagkalong malayo, labo, kay malabo, tayo malabo, bumalik at muli ka rin aalis, tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap man, di ko alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba'y pagbibigyan, kung marinig lang kung saan. Sisigaw pangalan mo. Iisipin na lang pa nakiriblat ang ikaw. Bakit ba kailangan pangis? Pakiusap ko, huwag alalis. Tayo'y mag-usap, teka lang, tayong ito. Huwag mo akong iwan na ayusin natin ito. Okay, sabihin na ayaw na, pero pinag-isipan ko ba? Lapit na lapit, pinalapit, laya, talo malayo, labo, tayo malabo, tayo malabo, malapit, nagalapit, laya, pagkamalayo, labo, tayo malabo, habang kailangan umalis, pakiusap ko, huwag ka na. Huwag mong iwan na ayusin natin ito. Di ko alam sabihin na ayaw na, pero pinag-isipan ko ba? Hello mga Manoy, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Friday at ngayon ay simbang Quiapo. Ayan, huwag kang magulo, Bray. Wala muna tayong hindi ko muna to binidyo, audio lang po muna to ngayon mga Manoy. Wala tayong shoutout at wala rin tayong bayanihan, wala rin tayong mga special announcement. Kundi gusto po natin i-congratulate lahat po ng mga nanalo kagabi doon sa ating parapol, doon sa ating pag-giveaways na 20 pieces of printed polo shirt at yung tatlong nanalo ng tagwa 1,000 sponsored by Ma'am Oday 2524 yan, ng Germany. So maraming salamat po sa lahat po ng mga dumalo at sa lahat po ng mga sumali. Sa mga hindi po nanalo, better luck next time po sa road to po tayo 20k 50k pala. Ayan, ambition na natin yung 50k subscriber, okay? So kita-kita ulit tayo mga Manoy pagka tayo nakapag 50k subscriber na ulit. At medyo palagay ko medyo maganda-ganda ng ating mga pag-giveaways ng sa panahon na yan. Aray ko, Bray, masakit. Makulit si Bray. So muli, maraming salamat sa mga sponsors. Sa ating mga sponsor, kay Ma'am Julie Martinez, kay Ma'am Gina De La Cruz, kay Ma'am Oda 2524, kay Ma'am Luz Yanga ng Japan, kay Ma'am sino pa? Char ng Australia. Sige, mababangga yung ulo mo. Kulit kasi talaga si Brian.
Kay Sir Hernan Porteo, pare Hernan Porteo, kay Vladis TV official, at syempre kay Ma'am Purple Keo, kay mas kilala sa katawag na Karen Simon Galang. Maraming salamat po sa ating mga sponsor, and syempre maraming salamat po sa lahat po ng ating mga viewers and subscriber. Thank you po. Muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel lang nagsasabi naway pagpalaan ng bawat isa sa atin ng ating kung may kapal at bigyan ng kalakasan ng ating mga kaispan at katawan at bigyan tayo ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat. God bless you and Diyos mabalos. Thank you.